Welcome back to Pinoy Techman. Ang review natin today ay Nokia 150. So maganda to pang tawag kasi pang matagalan to. Kahit na isang linggo, hindi siya mauubos. So ginamit ko yung mga lumang Nokia ng isang linggo kahit tawag ako ng tawag. Hindi maubos-ubos ang battery. So yan ang phone. Nandyan yung camera niya, flashlight. Dalawang SIM card pwede dito. At saka malaki siya. Papakita ko sa inyo mamaya ang loob. Tapos ang functions niya, ito. Pakita ko sa inyo. So meron tatlong kulay, green, black, tsaka red. Yan ang functions niya. Display niya 2.4. May radio siya, wireless, camera with flash. Ayan, yung battery niya 23 days standby. Tapos may other spec siya dito. May flashlight. Pwede din pag isang SIM lang, isa micro SD para sa camera. At may mga games siya tulad ng snake game na ninanaro natin dati. So, papakita natin, unbox natin ang loob. So, ito siya. Ito siya. Paano siya buksan? Tingnan natin ang laman. So, ito yung phone niya. Malaki siya. So, tamang-tama tenga hanggang bibig aabot siya. Tingnan natin ano sa loob ng box. Charger. Micro USB siya. Okay. Tapos may earphone siya. So, ang Nokia ngayon, dati Finland siya, nabili ng China. So, China na may-ari ng Nokia. At ang battery niya. So, itong battery niya. At may manual siya. So, bubuksan natin yung likod dito sa baba. Ayan ang loob niya. Lagyan natin ng SIM. Pwede dalawang SIM. So, natin. Ba't ayaw pumasok? Ayan, pumasok na. Natin ang battery. Natin. May camera din siya. May camera function. Mura lang siya. Nasa 1,500. On natin. Ayan, nag-on na siya. Tingnan natin yung mga function niya. So, itong gitna is selector key, up, down, tsaka okay menu. Tingnan natin. Ayun, nag-connect na. Sa SIM card 2, nag-connect. PLDT ko. Yung oras, tama siya. Sync naman yung oras niya. Okay, so anong function niya? Tingnan natin. Contacts, call log, alarm clock, snake na game. Yan ang original ng Nokia. Messages, may radio siya. Subukan nga natin. Yun, tumunog. So, may radyo siya. Check natin tuning. Yan. Yan, radio. Ano pang ibang function niya? Calendar, camera. Subukan natin ang camera. Kailangan ng memory card para sa camera. Ayan. Ayan, na-capture naman niya. Okay naman. So, tapos, flashlight. Testingin natin. Oh, nasa likod ang flashlight niya. Tsaka camera nandyan din. Flashlight din siya. Yung camera niya nandyan din sa likod. So, maganda siya. Malaki. Meron pa, may music.
pwede ka maglagay ng files. Tapos ano pa, photos, wala, may SIM card. Ano pa, may Bluetooth din, pwede mo i-connect sa Bluetooth. Tapos calculator, settings, may mga games pa siya kasama. Ayan, so yan ang review natin for the phone. Malalaki yung keypad niya, madaling pindutin para pag kailangan mo tumawag. Keypad lock, meron din siya. Camera shortcut, ayan dito. So ito pag go to, shortcut kung ano gusto mo gawin. Ayan. Yung luma ko, ito, tumagal ng ilang taon sa akin. Ang standby niya kahit isang linggo na tawag ka ng tawag, hindi na uubos. So, siguro itong bago, ganyan din.